Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa video na to, ituturo ko kung paano isolve ang quadratic equations using the quadratic formula. Pero bago tayo mag-umpisa, sa mga bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button para pag may mga bagong videos kagaya nito, ay updated kayo. So ano nga ba ang quadratic formula? Ang quadratic formula ay galing din sa isang method. Ito ay yung completing the square. At ganito yung quadratic formula natin. X is equal to negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. Kung mapapansin nyo, may ABC sa ating formula. Dahil ito ay kukunin natin sa values ng ABC in the standard form of quadratic equations. So, para makabisado natin yung quadratic formula, kabisado din dapat natin yung pagkuha ng values ng ABC sa quadratic equations. So, bago natin umpisahan yung quadratic formula, may magagawin tayong review sa previous lesson natin. Determine the values of ABC in the following quadratic equations. So, ito yung standard form natin ng quadratic equations. So, sa activity na to, try natin i-solve yung apat na equations. Hanapin natin yung values ni ABC. Number 1, 2x squared plus 10x minus 7 is equal to 0. Okay, so ano yung value ni A? Ang A ay katabi ni x squared. Therefore, ito ay 2. Ang B natin ay 10 kasi katabi ni x. Okay? At saka yung C ay negative 7. Okay, number 2 tayo. So, kung papansin natin yung number 2, binomial lang siya, dalawa lang. Walang, diba, tatlo dapat siya. Pero dito, ito dalawa lang. So, no problem yan. So, as long as alam natin na ito ay quadratic, ang nawawala ay yung linear, si x, at meron tayong constant term. So, ano si A, B, at saka C? So, ang value ni A ay 4. Ang value ni B, since wala siya, 0. At ang value ni C ay equals to 8. Okay? Maliwanag ba yon? So, number 3 tayo. So, dito, 5x minus x squared plus 3 is equal to 0. So, kung mapapansin niyo, nauna si linear kaysa kay quadratic. So, bago natin i-determine yung values na ABC, i-arrange muna natin. Although lahat naman sila ay naka-isolate dito sa left side. Okay? So, ang equations natin ay magiging negative x squared plus 5x plus 3 is equal to 0. Ngayon, makukuha na natin si A, B, at saka C. Si A ay negative 1, si B ay 5, at saka si C ay positive 3. Okay, number 4 tayo. Dito naman sa number 4, so, magkakahiwala yung mga terms natin. So, ano ba yung standard ulit natin? Dapat nandoon lahat sila sa left side, okay, or one side of the equations. So, una ang lahat, gawin muna nating standard. So, ito yung equations natin. Sinulat ko sa ganito. Then, magma-minus tayo dito. Magma-minus tayo at mag-a-add. So, ito, mag-add tayo para matanggal ito. Ito naman, magma-minus tayo ng 6 para matanggal ito. Ganito yon, yan. So, pag nag-plus ka ng 4x squared, 0 na siya. Pag nag-minus tayo ng 6, 0 na rin siya. Okay? So, kung ano yung ginawa natin sa kabila, ganun din yung gagawin natin dito sa right. Sa left, rather. Okay? So, magma-minus din tayo. Yan. Ang ginawa ko dito, hindi ko na itinapat doon sa 9x kasi
Iba naman siya. Ito ay quadratic, ito ay linear, at ito ay yung constant. So, hindi ko na pinagtapat para yung pag-add natin, diretso na. Okay? So, alam natin, ito ay 0 na siya pag pinag-add natin. Okay? So, add natin ito. So, ang equations natin ngayon ay magiging 4x squared plus 9x. Bababa lang natin yung 9x. Then, minus 6 is equal to 0. So, alam na natin yung values ni A, B, at saka C. Si A ay 4, B ay 9, at si C ay negative 6. So, handa na kayo sa unang example natin? Okay, so, try natin intindihin ang example number 1. 2x squared minus 10x minus 12 is equal to 0. So, naka-standard yung quadratic equations natin. Walang problema sa pag-identify ng A, B, at saka C. Therefore, A is equal to 2, B is negative 10, and C is negative 12. Isusubstitute lang natin ito sa ating quadratic formula, which is x is equal to negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, lalagay lang natin yung values ng a, b, at c sa ating quadratic formula. At ito yon, okay? So, dito tayo nagkakatalo. Common mistake ng karamihan, okay? So, since this is negative, value ni b ay negative, so dalawang negative makikita natin. So, kapag ganito, yung iba, nilalagay nila, isa lang. So, pag may negative na doon, hindi na nilalagay yung negative dito. So, ang gawin natin, isusubstitute lang natin, this is negative b, then, yung b natin ay negative 10, so, ganyan siya. Plus and minus, square root of b squared ito. So, negative 10. Ito yung 4. Constant yan. Hindi yan magbabago. Ito yung a natin at ito yung c all over 2 times ito yung a natin. Then, solve na natin. Simplify natin yan. So, bakit 10? Negative times negative 10, positive 10. Then, plus or minus. So, ito, negative 10 squared. So, ibig sabihin, multiply natin yung negative dalawang beses. So, negative 10 times negative 10 is 100. Dito naman sa may 4AC natin, unahin natin yung nasa dulo para hindi tayo malito. So, negative 12 times 2 is negative 24 kasi unlike sign. Yung isa positive, yung isa negative. Pag nag-multiply tayo, negative. So, this is negative 24 yung dalawa. Then, times ulit ng negative 4. So, magiging plus na siya. So, negative 24 times negative 4, positive 96. All over 2 times 2 is equal to 4. Then next, bring down lang natin, copy lang natin yan, plus or minus the square root of 196. So, i-add natin yung nasa loob ng radical sign. All over 4. Bring down din, copy lang din natin. Then, next, x equals 10 plus or minus 14 divided by 4. Bakit 14? 14 kasi class, the square root of 196 is 14. Kung i-multiply natin, 14 times 14, lalabas naman yung 196. So, at this point, nakuha na natin ito. Ito na yung values ng x natin. So, paghihiwalay na lang natin yung plus or minus. Plus, lagay natin dito. Minus, lagay natin dito. So, yung dalawang linear, magiging ganito na siya. So, x is equal to 10 plus 14 all over 4. Yung isa naman, 10 minus 14 all over 4. Nandito si plus, nandito si minus. Galing doon sa plus or minus. Then, afterwards, pwede na nating isolve ito. Okay? So, this is 10 plus 14, 24, divided by 4. Therefore, the first value of x is equal to 6. Then, dito naman, 10 minus 14, that is
negative 4. Bakit negative 4? Kasi mas malaki yung negative 14 kaysa sa positive 10. So, kinuha natin yung difference nila, then kinopya natin yung sign ng larger value which is negative. Then, i-divide natin to, negative 4 divided by 4. So, 1 yan. Then, unlike side, therefore, the answer is negative 1. So, ito yung values ni x. The equation 2x squared minus 10x minus 12 equals 0 has two solutions. X is equal to 6 or x is equal to negative 1. Ayan. So, example number 2, x squared minus 7 plus 5x equals 0. Kung papansin ninyo, hindi siya naka-standard. Pero, ang kagandahan niya, nasa left side lahat ng term. So, i-arrange lang natin. I-arrange lang natin. Ito yung quadratic, ito yung susunod sana, ito yung linear kasi ito yung constant. So, magiging x squared plus 5x minus 7. So, ang values, this is, kung wala kang nakikita, automatic, 1 yan. Yung b natin, katabi ni x, ayan, 5. At saka yung constant natin is negative 7. Okay, so ito yung formula natin. Substitution. Iso-substitute lang natin. So, pag na-substitute, ganito na siya. Okay, so, negative, anong value ni b? Ayan, negative b, yun, no? Okay, negative times the quantity of 5 plus or minus, substitute ulit natin, 5 squared minus 4. Substitute natin si a, nandun si a. Times c, substitute natin yung negative 7 dito. All over 2, substitute natin yung 1. Okay, so solve na natin yan. Simplify na natin. Okay, so x minus 5. Negative times 5 is negative 5. Okay, plus or minus, the square root of 5 is 25. Ito, sa 4ac natin, unahin natin yung nasa dulo ulit. Negative 7 times 1, that is negative 7. Negative 7 times negative 4, that is 28. Plus 28 na siya. Kasi negative times negative, positive siya. All over 2 times 1 is 2. Okay, next. So, dito, simplify lang natin yung nasa loob. So, copy natin yun. Plus or minus the square root of 25 plus 28, that is 53 divided by all over 2. Okay? So, dito, kinupi lang natin. So, dito, paghihiwalayin lang natin yung positive at saka negative. So, yung positive dyan, yung negative dito. Bakit hindi na natin ma-square root yun? Kasi wala na siyang factors. Walang factors na pwedeng i-factor natin dito para ma-square root natin. So, kung ganito, yung makukuha nating number, hindi siya factorable, or kung factorable man siya, pero walang perfect square number sa factors, ganyan na siya. Okay? So, as it is. So, ganito ang mangyayari. So, nandito si plus, square root of 53, nandito si minus square root of 53. Pinaghiwalay natin yung plus at saka minus. So, heto, pwede nang sagot ito. Itong nakuha natin dito, pwede na yan yung sagot. Pero, pwede rin ito. Okay? So, x is equal to negative 5 divided by 2 plus the square root of 53 divided by 2. Parang, hiniwalay lang natin yung denominator. So, since 2, parehas yung denominator nilang 2. Okay? Ganon din sa kabila. Okay? So, pinaghiwalay lang natin yung denominator nila. Dinistribute lang natin yung denominator rather. Okay? So, the equation x squared minus 7 plus 5 equals 0 has two solutions. X is equal to negative 5 divided by 2 plus
the square root of 53 divided by 2, or x equals negative 2 divided by 2 minus square root of 53 divided by 2. Sana may natutunan kayo sa video na to. Huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you!